Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning, good morning, good morning. Masantos san maabig ga morning lang ulad balang sinansakay. Ket sa 21 la da bulan na Enero 2025. Wadjala so programan pitalaran nyo tatang tanagagik. Programan pakarengalan na sa impormasyon balita. Tan saray matuan liknaay balay. Yad ngaranan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Nakalupyod sayan programa Amigoyo. RJ Beray Jimenez at your service always. Yad aspeto technical engineer Nixon Dakal. Kumusta kila namin ditan pinablimiran dumarengal. Daraya balita ni Paruntalad panamaglay na sayan programa. Senador Bong Rebella, one man laad Quezon City Payatas Jail. Kumusta la sukurang nasaray negosyante may papalapag na no jail, no tax. Satisfied lara kasi sayan nagagawa wala laray akulong. Impeachment complaint insigap yung impeachment case dakinan na presidente BBM ayage wala lamat so palapag ng super ate drama lamutan kwanto ng super ate mismo ya atche na saya presidente ya si senador Amy Marcos. Yada balay na malasike, nabuwas o pakagawa na sa may plemero. Aya pangi paruntal na satay Pagay Festival tatang tanagagi. Dati Kirmat Festival natan liderato ng Mayor Alfie Soriano. Pagay Festival tatang tanagagik. Kanyan nabuwas, wala ray ikaputdaran na medyo traffic rerouting. Siyempre, dalan na sa may street dancing, kabatentita na dakinan Mayor Alfie Soriano na balay na malasiki. Arom nira na impormasyon na balita. Walala so memorandum ng lapo sa regional office down to the provincial director at Pangasinan. Paaran susarat ay illegal liran aktibidades laulad sa sugal. Nilira sayay ni Papa Balita walaray bukis-bukis. Antutay bukis tatang tanagagik. Saya legal ya man papakurang na sa STL, Small Town Lottery, at sa Grand 88 Gaming Corporation, Singbatan Tiratan Pinablimiran Dumarangal. Arom nira na impormasyon balita. Nampasakbay susaya CIDG ada sa ramay ramay untatawag ada sa may interdan numero. Yanayarin na pangiteran na impormasyon
Dasay whereabouts anan negosyante na atong ang kasumpalan niya saya at impaksab so sa may ganggan na korte yasaya at arestoan na tatang tanagagik at syupaman so makapangiter na impormasyon at saya so napalabuan na 10 million pesos. Kanyan sa CIDJ ng pasakbayad sa ramay kung tatawag at sa may hotline ni Interda ay saraya at manfraprang at atang tanagagik. Saya kuha na spokesperson na CIDJ, sige. Antami no syupa kayo ta wala lamay SIM registration to ramay SIM card kanyan saya pasakbay na CIDJ saragda kayong kasuan no luko-luko kayo yung tatawag wrong information manaya so ibabagayo. Arom nira na impormasyon na balita. Ada panamaglay na saya na programa. Taragyo yung tawag ada sa text line tayo 0945-183-4352. Basta walang personalan, saratan so abrasan, pinablimiran dumarangal. Dita na da balay na Malasiki. At nabuwas, nagawa susatay selebrasyon na Pagay Festival, mampiesta matla, subali na Malasiki anto At unong dakinan Mayor Alfie Soriano. At ayan aktibidad Pagay Festival at primero yan nagawa at sa balay na Malasiki. Ayaso pangilunsa na sa Pagay Festival. Akinayat Pagay Festival ay nakabatan tita na dakinan Mayor Alfie Soriano. At impituyaw at saya sikato tatang tanagagi. At wala so announcement walay road closure at saratay Mintor Affairs itanad balay na Malasike. Lapod indan na dalan tatang tanagagi. Samay pangisilibran na Pagay Festival. Aditan da balay na Malasiki. Petsa 21 natan. At nabuwastan nagawa petsa 22. At oras na las 4 ng aram. Wadya pa so impituyaw adakinan Mayor Alfie Soriano na balay na Malasiki. Kabatan tayo tatang tanagagi. Kada panamaglay na samay impituyaw tayo. Magano hata na pang kumay okay, nyala. Okay. Go ahead, Nexon. Magano, tag ni ready. May video clip tayo. Vision or the situation po natin dito sa bayan ng Bacalay ay currently very peaceful po tayo. Nanitan, Nexon, si Hepetan, Nanitan. Okay, si Mayor Alfie Soriano, yung inayos mo, yung pagkakabidyo natin, yun, yung nakabarong. By January 22, hapon, mahirap duman doon sa main ng poblasyon area. Talagang traffic rerouting. So please, by January 22, hapon, mahirap duman doon sa main ng poblasyon area. Talagang close yun yung so mga side streets na lang tayo from halimbawa Kalasyaw kayo going to Malasiki, mayroon yung barangay Ikan, doon kayo pumasok sa barangay, parang din poblasyon na yun. May rerouting din tayo. May traffic advisory na binigay ang PNP. Sir, itong pag-win, this year lang ba ito? Or Yes. magtutuloy-tuloy? Yes. Ay, tuloy-tuloy na po. Pagay festival.
Walang deklarasyon na special ng working holiday sa inyo. Sa 23, na lalabas siguro ngayon kasi pipirmahan ko pa, nandito tayong lahat. Kaya hindi ko pa mapipirmahan yung executive order na sa January 23. Pero sa government, ano lang yun, mga government offices, ang siguro yung mga private na bangko, pwede silang magbukas para hindi naman maantala yung mga negosyo. Siguro Mayor, sa mga project nyo na lang, kwentuhan nyo na lang po kami. Sa mga project nyo. Okay, sige, sa project natin, I will recall since I assumed office last June 30, Ayan, yung first part. Yung second part, Engineer Nixon. Yun na yun. Diretso na yun. Okay. So, Pagoy Festival, Celebration na Balay na Malasike, Yaya at Nagawa. Petsa 22, alas 4 ng araw. Wow. So, Pagoy Festival natin, Aliwan na Kirmat Festival. Sa may palabas sa administrasyon. Ditan da Balay na Malasike, Kirmat Festival. Pero natan Pagoy Festival. In Tagalog, Palay. Saray Dumaralos. Ay gagititan da Balay na Malasike. Mustakintan. O saray Kabyangan na saramay walad factory na bulas. Oh, it's your day. Pagoy Festival ditan da Balay na Malasike. Arom nira na impormasyon na balita. Dapat na maglay na saya na programa Likna ay Balay. Kontento la kasi ramay negosyante. Yang ipalapag da samay investigasyon nilira da sayay manumalyan flood control. Yay babando da no jail, no tax. O kontento lara kasi da sayay development natan winner at pigara lara na big names. Walalay balag yangaran tatang tanagagik in the person of former Senator Bong Revilla. Sukaplusan la nakakulong at atang tanagagik. Gada nagugunuyan at salintiran kuntaken. Kontento lara da saya ay wala laray akulong. Iran na personalidad. Nilira da saya na manumalyan na proyekto, Ghost Project, nilira da say flood control involving billion of pesos. Ibabagan na akulimbat pinablimiran dumarangal. Kasi babagadang gadang kapoy nakulong may pangiparuntal damot na protesta at gara mambayar na say tax. Tanggapi gunggo namimit nilang lamang kwanda. Babayar kami tax. Imbis ya usaran na say gobyerno para da say pinabang mi kwanda. Panggawa na saray daladalan, panapigar na say health services, amin nira. At unta na, yan nakukurakot. Antoy gunggo nami, kwandamat. Maminsan nagmura natutal. Hindi mo sila masisisi sa mga damdamin na ganyan, narata niya liknaan. Diba, pinablimiran dumrangal kasi napiperdimot nila lamang. Kukurakot ang damot nila lamang, ipaluri mo katanay. Billion of pesos so nakukulimbat at atang tanagagi allegedly yaya so investigasyon o imbestigaan na say amay Independent Commission for Infrastructure. Actually impan pa aresto da sara involved da say flood control issue at atang tanagagik unong da palasyo bungaya na say
ngalngali aglara nanaugi piran kabyangan na say Independent Commission for Infrastructure at pambebeka na saray ebidensya da pangaal mo na saray nayarin mangituro ano siya paran totoo so involve da sayan na anomalya tateng tanagagik si katuya natan si Babaga na Palasyo kanyan bungaya kwanda na sa imbestigasyon na ICI kanya na wala rala so nakukulong tan wala nira so nakulong da sayay issue da flood control saya kwanan na DILG Secretary John Vic Remulla ang gapoy special treatment ya iter da kinan datin Senador Bong Revilla iwatan natan da Quezon City jail tatang tanagagik kay ba supigararan akusado although say karaw na say abogado na Senador Revilla at for his security siyempre kintanay political figure insan artista ni may seguridad to ni kanyan nunayari at ditanad Camp Crame custodial sale tatang tanagagik pero say problema at walay ipapalagay dan bagong building at sa Mekulaan na satay custodial facility ditan da Camp Crame no nanunutan nyo ditaniratan na kulong ladtan si Senador Bong Revilla si karade Senador Jingo Estrada and even the late Senator Juan Ponce Enrile da sa may napulis issue tatang tanagagik and even now Congresswoman Laila De Lima tatang tanagagik at siyempre no sara may high profile medyo delikado sa Isikara at Bilayda kanya na medyo isi-separate ira sara may maaray arumiran na akusado at nanduruman krimen. Pero for now, si Senador Bong Revilla at wadtan sa Quezon City Payatas Jail tatang tanagagik. Sa kwanan DILG Secretary John Vic Remulla ang gapoy special treatment at sa amigo to. Ay amigo ton malit ya manaya parehas ran Caviteño ay na amigo ton malit si former Senator Bong Revilla at ang gapoy special treatment at watan niya kakulong aramay rumiran walay kaso pangipanagnaklabat tatang tanagagi kwantumot supamanso ng kasalanan at nantuman so talagan procedure yagawaan at si katutan so dalanan na Senador Bong Revilla former senator tatang tanagagi bayaglaran na sanamigo iraya manaya at pareha siran tagadtan dasay Cavite. Nagugunuyan ta wala pa'y tawagan tayo no kasi at nakontak tayo aramay talaga na may lalaban na sayay good governance sa ating tanagagik no jail no tax. Pero natan wala laray kulong no kasi at kuntintulara dasayay kahihinatnan, kinahihinatnan ng itong flood control fiasco tatang tanagagik. Yada ipawil tayo at saray rumnira na impormasyon na balita. May mga nakapanayam tayong kabo at sinasabi nila na ang Grand 88 Gaming Corporation
ay hindi sila pinababayaan. Marami palang benefits. Yung Grant 88 na binibigay dito sa kanilang mga kabo at kobradores. Mamaya yan sa ating pagbabalik. Makanulabat, tawad janiray pigaran makanan paymano. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. Travel na sa inyong suking tindahan. San Miguel Pale Pilsen. Bili na! Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjat Maluwag, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Pangasinan.
Number 1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Okay, tuloy-tuloy ang programa na Liknay Balay, alas 8:05 at kabasan. Agong natan na Miyerkules, petsa 21 da bulan na Enero. Pakalop na kakantabi ni ngaranan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Yad aspeto technical, Engineer Nexon Dakal. Sa nangyaring stakeholder meeting ng PCSO noong nakaraang Biyernes, ay napag-alaman natin na itong mga kabo at mga kobradores ng Small Town Lottery sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation dahil sila yung legal na nag-ooperate ng STL dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil may yung kanilang prangkisa ay hanggang February 28 pa. At napag-alaman natin na gustong-gusto ng mga kobradores at mga kabo ang pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation dahil sila ay asikasong-asikaso. Ibig sabihin, hindi sila pinababayaan ng pamunuan ng Grand 88 Gaming Corporation. Nandyan na sila ay binibigyan ng ayuda. Kung sila ay magkasakit, ay may binibigay na tulong ang Grand 88 Gaming Corporation sa kanila. At huwag sana kung may sumakabilang buhay ay nagbibigay din ng burial assistance ang Gaming Corporation, ang Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang mga kabo at mga kobradores. Ito yung napagalaman natin sa nangyaring stakeholder meeting ng mga kabyangan, yung mga nasa PCSO, Grand 88, mga mayors, lahat ng stakeholder at narito ang payag dito ng operation manager ng Grand 88. O yan, ba't naputol? Teka. Tayo ng motorcycle, bisikleta na magagamit nila sa hanap buhay, appliances, kabuhayan showcase. Meron din kami mga projects para po sa compliance. Kung sino kong nahuhuli namin na nakikita na naka-comply with IDs and chalecos, nire-reward naman promotional activities na binibigay ko namin sa mga kasama namin sa hanap buhay ng mga kabo at kubrador. So, isa po yung mga raffle promos na ginaganap namin. Namimigay po tayo ng motorcycle, bisikleta na magagamit nila sa hanap buhay, appliances, kabuhayan showcase. Meron din kami mga projects para po sa compliance. Kung sino kong nahuhuli namin na nakikita na naka-comply with IDs and chalecos, nire-reward naman. Yan yung payag ng operation manager ng STL. Kaya pala sa nangyaring stakeholder meeting ng Philippine Charity Switchstick Office dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya pala yung mga kabo na nakapanayam natin, talagang happy sila sa pamamahala ng Grand 88 Gaming Corporation ng Small Town Lottery
dito sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya sabi nga ng Cabo na nakausap natin, hanggat nandyan yung Grand 88 ay doon nila ipapasok yung kanilang mga kubransa. Dahil ayon sa impormasyon na ating nakuha, may mga nagbubukis na. May mga nagbubukis. At itong bukis, hindi naman sila yung legal, kundi sila yung illegal. Kaya yung kautusan na pinag-utos ng Regional Director ng PNP, si General Reyes, kay Police Colonel Merculio, nahulihin yung mga gumagawa ng illegal. Lalo na itong STL dahil ayon sa impormasyon may mga nagbubukis na at kung sino ang nag-uutos na payagan yung bukis samantalang nandyan pa yung Grand 88 Gaming Corporation na siyang legal hanggang February 2028 at sa katunayan inirenew na nila. At hintayin na lamang yung PCSO pagdating ng 28 na dideklara na sila pa rin. Pero yung mga papers na-renew na. Kaya masaya yung Cabo na nakausap natin dahil parang safe na safe sila pagka Grand 88 yung namamahala sa kanila dahil sa mga benepisyo. Tama nga naman dahil pagkabukis yan, tumaya kayo, tapos tumama ka ng malaki, di ba, Engineer Nixon? Tapos nandyan na yung mga raiding team dahil illegal yan, pwede nilang hulihin. Wala silang permit to operate. Di tulad ng Grand 88, kompleto sa papilis at hindi nila makantiyan dahil siyempre pagka ni-raid mo yung legal, alam naman ng ating mga opisyal na may naghihintay na kaso na pwedeng isampa sa kanila na pagkakakantihin mo yung legal. Ganun po yun. Illegal From the Office of the President through PCSO, binigyan ng permit to operate itong Grand 88 Gaming Corporation. Kaya sabi nung Cabo, safe sila pagka doon nila dinadala yung kanilang kubransa sa legit nagbobola ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil hindi naman sila napapabayaan ng management ng Grand 88 Gaming Corporation. At saka itong PCSO, according to branch manager Christopher, talagang on time na nagbabayad ng kanilang share na almost 2.5 million pesos a day ang Grand 88 Gaming Corporation sa PCSO na in return dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil sa remittance na yan, dahil sa nakukuha nilang share ng PCSO sa Grand 88 yung mga medical assistance, nagbibigay pa nga ng mga ambulansya. Iba pa yung ibinibigay na ambulansya ng Grand 88 Gaming Corporation as part of their social obligation dito sa ating mga kababayan sa lalawigan ng Pangasinan. So kayong mga tumataya, alamin ninyo sa nagpapataya, saan mo ba ito dinadala? Saan ba ang bola nito? Pagka sinabing Grand 88, di okay, pero pagka-bukis, baka naman palik doon da kayo. Di baga, dyan Grand 88 ya, tama na dyan bukis, be careful. Kasi may mga nagninindrap ng mga sinasabi, ang nagpapahinto sa ganitong opisyal, ang naghuhuli sa ganitong opisyal, mahirap pong patunayan yan. Baka may mga dumidiskarte para kumita naman na nagninim drop, di ba? Kaya alamin natin kung saan dinadala ng ating Gobernador o Cabo yung ating mga taya para pagka may tama tayo, alam natin na hindi madidiskarel, talagang mapupunta sa atin yung pinanalunan natin. At inuulit natin na hanggang February 28 pa yung
permit to operate, prangkisa ng Grand 88 Gaming Corporation. At sabi ng Cabo na nakausap natin sa Grand 88 Gaming Corporation, parang safe na safe daw sila. Totoo naman dahil yan illegal. Yan ay legal. Baka maidugtong mo yung RJ yung illegal. Hindi, ay legal. Ganun yun. Alas 8, yan sila, kabasan. Dati programa tayo na PAM, kayong mga taga-bayan ng Binmalay. Antabayanan po ninyo yan at makakapanayan po natin dyan ang inyong poging-pogi na chief of police. At nalalaman natin yung kanilang mga ginagawang hakbang patungkol naman dito sa nalalapit ninyong kapiestahan at syempre yung mga pinaiiral na batas, lalo na sa batas trapiko, para malaman po ninyo. Bawal palang dyan na Engineer Nixon, yung maordinansa dyan, yung nakamotor ka tapos may angkas kang bata. Nako, delikado yun. Sa iba pang mga balita, dito sa ating palatuntunan Liknaay Balay, ang CIDG ay nagbigay ng babala sa mga prankster, yung mga nagkukunwari, tawag ng tawag, na alam nila ang kinaroroonan ni Boss Atong Ang. Boss kako, dahil pagkasabungero ka, ang tawag dyan sa mga nakikisabong, lalo na pag nagpapapago ka, boss. Yun ang tawag dyan, boss. Kaya Boss Atong Ang. Si Sir Atong Ang o Boss Atong Ang ay may nakalagay na pabuya sa kanyang pagkakahuli o sino mang makapagtuturo sa kanyang kinaroroonan dahil hinahanap siya ng mga otoridad. At ayon kay Police Major De La Cruz, siya yung spokesperson ng CIDG, marami yung nagkukunwari, mga prankster na sinasabi na alam nila yung kinaroroonan ni Charlie Atong Ang. At habang dumadami yung tawag, siyempre nadidisturb sila, nalilito sila. Siyempre every tawag, tinecheck nila yan, binabalidate kung talagang totoo yung impormasyon na kanilang sinasabi. Pero karamihan ay mga nanggugulo lang o kaya hindi makatotohanan yung kanilang ibinibigay na impormasyon. Kaya siya'y nagbabala sa sino man na magpra-prank sa kanila. Seryosong usapin yan, sabi niya. Kaya may kaso kayong kakarapin. Kung sakali man na matuntun kayo dahil may SIM card registration, pwede nilang i-trace kung sino itong mga prankster na to. Kaya narito ang papayag. Validation na nagloloko lang sila. At nandiyan naman ang kanilang number, malalaman kung sino yung mga nagpa-prank call. Yun ang payag ni CIDG spokesperson De La Cruz. Kaya huwag kayong loko-loko. Diba, Engineer Nixon, maraming loko-loko may binigay na number ang CIDG nationwide, nakapaskil yan sa sino mang makapagtuturo at pwede ninyong tawagan. Dahil siyempre 10 million kuha mo pa. So sa may
nayaren iter ya reward da sa may makapan na turo naki iner so amutan na Boss Charlie Atungang. Si Charlie Atungang, Boss kangkot jad Bulangan, nakaloob kalad Bulangan na Engineer Nixon. Ang tawag yan lahat, boss. Boss, pigara ka, boss. Mga ganon. Ito'y kaugnay sa kaso na sinampa sa naturang negosyante patungkol doon sa mga missing sabongeros. Matagal na to, di ba naging uso yung talpakan panahon ng pandemic? Yung walang pati sabong, hindi pinayagan dahil magkukumpul-kumpul yung tao, baka magkahawaan, kaya nauso itong talpakan kung saan online beating. At dito nga nagumpisa itong istorya ng mga missing sabongeros. Na ayon sa impormasyon, allegedly, ito yung mga nanyunyupi. Yun ang report po dyan. Dahil sa sabong, talagang hindi ho pinapayagan yung mga ganun. Sa alimso manlukod tan, mambayar kay pikin kwarta, ay no irilda ka, awit nanda ka man, dada may paglay na ruweda, may pansasabungan na manok, Engineer Nixon, kulato ganda ka di man. Sigawan da na siya ka, panlabusan da ka ni. So, sentro ka, nakababaingan. Kaya dyan sa sabungan, actually, nandyan yung mga pinaka-honest na mga personalidad. Ay biruin mo yung kalaban mo, manad araw-rawi, sinyasan labatan, buntukan, nasay taya. Illegal po ang sabong. Pero syempre, pag may mga gagawa ng kabulastugan at nahuli, ay nako, raya may mandurukot. Ay bawal dyan si Mando sa loob ng sabungan. Pagka nahuli ka dyan na nandudukot, ay sigurado nakulatog ka. 22 minutos, kasumpalan na alas 8 at kabasan. Karumanira na impormasyon na balita. At panamaglay na sayan na programa tayo. Marakap may ipapasa. Nasa kay congressman na sana pagtuunan ng pansin. Pagtuunan ng pansin, tatang tanagagik. Nilira sayay nayarin ikaruda kinan na Presidente Bongbong Marcos na may antam, puro ingungot puro takaw, puro billion of pesos so nakakabatan. Tutukoy. No siya paray totoo so involved sayay flood control fiasco. Nitan lalamat so balita nilira say impeachment ay tatang tanagagik ay impeachment. At saya kwan na sa kaya kongresista tatang tanagagik. At may ikaruda kinan na Presidente Bongbong Marcos ay urgent bill at atang tanagagik, sertipika antoya urgent bill at atang tanagagik antuya ayaso propone at atang tanagagik house bill ya tagayan so minimum wage na saray obrero at atang tanagagik at kantidad na 220 pesos a day. Wayakin bakit? Dahil sa survey na inilabas, maraming Pilipino ang di na kumakain 3 beses isang araw. Siyempre, ibig mo ramay man low carb, talagang walay fasting da. Pero, aramay gabay to ni Bagaya, amay walad kay rapay bila yung mga nasa laylayan. Yung hindi na matustusan ng mga pobreng empleyado, na amay say aalmunda tatang tanagagik agla untupak agla ungkasya da samay cost of
daily living allowance pinablimiran dumarungal. Mantakin mo, ito na lang, tignan natin ha, sa mga LGU na iba, less than 300 a day, o sa mga iba, mga 400, sige nga, kasya ba yun? Sa isang empleyado na buhayan kung may anak? Sige nga, isipin ninyo, magkano ang 1 kilong bigas? O, di ba? O, Sirani, Antone, Danom, Kuryente. O, sige pa. Kasyatan? Balon ni Nasaro Gugaw, kasyatan? Makapasin sinagam yanuno na tatang tanagagik. Ayan namimino, sira may totoo yung kikitay legal. Samantalang wala radtan subuaya, tatang tanagagik walang pakundangan kung mangurakot. Ay, Socialist Triangle no araya so nasisingbat ko ayagi. Una tagay so alta presyon ko, Engineer Nixon. Paluroy mo katanay, wala nira at sarayan kaplusan. Aya saya aswisil doon at kulang at say kosob daily living allowance na Pilipino. Pigay bulas. Siguro 30, 40, 30 pesos. Mamitlokan mangan, pigara, di 120 la. Sa siram ni, 50, 150 la. Nakartulatay 400 ya suldon mo eh. Nakartulatay 300 ya suldon mo eh. Pasahim ni eh. Saliw mo ni sabon, pampusak ng kawas mo. Kuryentem ni, no planchaon mo. Talangan mo't yung lukat akus-kus-kus. Ay, Socialist Triangle. Kaya lang, Pinoy pa rin po tayo. Matagar tayo. Sangkapasensyaan tayo. Anta tayo'y ungkukot. No say kumot at antikay tatang tanagagik. Ay, Socialist. Pero yung totoo, realidad. Sige nga, kasya ba yan? Yung kikitain mo na 400 a day, wala ray LGU. Yasay sweldo na sa empleyado less than 400. Katuanta na tatang tanagagik. Kanya nunutin ko, panundan na bibilay sa pamilya da. Karakalan at saratan siguro, babalo laki mamarikit. Pero nung walalay pamilyam, ang ganon tigawon mong pantipid, kulang tan, pinablimiran dumarungal. Ngapulay malam ya oras at saya na programa tayo. Programa na Likna ay Balay. Taon sa blayla sa programa na paninilbiyang agresibot matapat sa bayan ng Binmalay. Kalara na nyutan ta napituyo wanted ta na sa Chipo Police na balay na Binmalay. Jad ngaranan na kapaborito Joseph Kanilang Bakaning. Jad aspeto technical Engineer Nexon Dakal. Akalo pakantabayo saya na programa. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Metitilakak na masantosan maabigya oras. At balang sinansakay Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Umpawilak kasumpala na pigaran makanan payman. Lan iray nanduro manlignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng